Dumating na kahapon March 14 sa kanilang tahanan sa Basista, Pangasinan ang labi ni Mary Ann de Vera, ang OFW na nasawi noong March 1 sa kasagsagan ng isang missile attack sa Tel Aviv, Israel. Si Mary Ann itinuturing na bayani dahil pinili niyang iligtas at madala sa bomb shelter ang kanyang inaalagaang senior citizen. Ngayong araw, March 15, personal na binisita at nagpaabot ng pakikiramay si Pangasinan Governor Ramon Monmongico III sa naulilang pamilya. Muli naman niyang ipinaabot ang paghanga at pasasalamat sa sakripisyo at kabayanihang ipinakita ng kababayan. Nauna nang sinabi ng gobernador sa kanyang unang pagbisita na simbolo raw si Mary Ann ng tunay na malasakit at pagmamahal sa kapwa. Yung initial reaction natin pag may mga ganyang mga putukan, lalo yung pagbomba, pupulasan ng tao. Pero dito talagang hindi po niya iniwan. Ipinangako rin ng gobernador ang tulong at trabaho para sa naulilang mister ni Mary Ann para hindi na rin ito kailangan pang mangibang bansa. Sabi po ng tita ni Mary Ann, no, si Ma'am Belinda, na sana ay hindi na nga bumalik din si Bernie, no, sa Israel or sa ibang bansa man, at dito na siya. Ang issue lang syempre ano ang kanyang trabaho dito. So ako naman ay nag-commit po sa pamilya at kay Bernie. Nag-offer po tayo ng trabaho para kay Bernie. No, habang pinag-iisipan niya if he should stay in the Philippines or work again abroad. Kasama rin sa mga bumisita ngayong araw sa labi ni Mary Ann si Israel Ambassador to the Philippines, Her Excellency Dana Kirsch. I'm basically representing the State of Israel, and on behalf of the State of Israel we came to give a big hug to the family of Mary Ann that lost her life while being a selfless caregiver and taking care of a wonderful lady in Israel. And we came to provide comfort to the bereaving parents, the brother who just came back from his OFW in Qatar, and also the husband that I met in the airport a few days back. So that is the reason that we came. Hindi pa naman malinaw kung kailan ililibing ang bayaning OFW. Randy Guzman, RNG News.